Naka-green na yung bigyan mo. Hoy! Lataw! Oh, dakom so. Hug ito. Maplato ka. Dinesya na tabatorog pa. Sed. Baka din magin sa Baka ka ng dakulta. Abot na ng ganbangging awat. Yan. Busog ka na dyan, mana yun. Dene, sige. Ngayon, Kuninong ka? Ah, si Koy. Koy! Ay. Ha? Ano ba ka? Ayun, no? ayo. Iya, may kanin pa. Shout out po, Ma'am Bia Pascual. Joy JM TV, shout out po idol from Burayas Vlogger. And shout out sa inyo guys. So may kunting celebration po kami kasi yung dalawa kong team, junior at senior. Parehas pong panalo sa sa crossover kaya maglalaban po kami bukas ng championship. Ayan. Kaya may kunting kainan. Adidas lang. Ito yung niluto kong Adidas kanina. Ray Bag, shout out. Ma'am Alili Gubalani, good morning po sa inyo, Dragon Team. Joy JMTV, shout out. Congrats sa inyo, sabi ni Ray Bag. And salamat po. Congrats po mga idol. May budol fight. Yes po, Ma'am Bia Pascual, may budol fight po. Walang sili to, may. Puro ba ako ang bisita ng Uragonan eh. Madami po yan andun sila. Yung iba nagtatago. So yung iba naman nakatayo lang. Hindi ko lang sa vlog. Tingka bisita official. Kumain ka na. Mauli ang tulog pero marami dito. Basag daw. Salamat Uragon Team. Sabi ni Ray Bag. Joe Lawrence official. Congratulations watching from Hong Kong. Salamat po. Happy Budol Fight mga idol. Sabi ni Simon RTV. Joyce Pat, congratulations. Yan, salamat po. Malayon Kana. Tapos ka na? No comment tawag kasi Pilay. No comment. Pagal-pagal lang si Teng Magdalaga. Oh, yes, we do. Yan ang bago. Ay, tabi oh. Ano ito? Ano yung sira? Ay, siya, pama na. Manata. Ano si Badong? Ano si Badong? Pero masira ang pagkaluto ng Adidas. Tanggal talaga sa tolo. Sira mga niya. Dahil ka na subsob. Suldod kaya? Suldod. Suldod ko talaga doon. Baya ka na. Iniwan talaga si mo po.
Para rehas man yung ano. Di ba ka daw? Maliban na kung naglutong ka na talaga. Uli na. Ano, narihigaw pa ng tagal ka mo naman. Ba ang mga candidate sa ano. Gawin din sa kita na mag-box out pag nasa kalaban nun. Nababao na ugtot mo sa kita ng itulog. Dumaduma lang ang oras ng miswa. Walang kita. So, iba kaya ano, Abo ka, pag-abo kang ipadong naman. mahina. tayan talaga. Dito ko gubugay ang tikod. Pag-iswat. Pag nag-iswat ka na muna pag nasiko ka. Malas pa si Tris Maria yung putok ko Tris idumurit nga eh. Pero kung tayo ka naman nakalabo-labo na yun, bawit na tulo si Todi kang Dapat mo yan eh. Ano kaya? Ano naman tayo kaya? Asa na ngayon? Lala na. Pero kasi dito, dapat mo. nawala nga ni Sukawat ito. Paano kaya nagtataw-tawo, nababayaan man ang tao, nagtatrap kita sa bago, na napapabayaan makabalyo mong ginarang bulan. Tuloy ka lang sa. Kaya pag tirap kita ito, bulit tayo yung kung ikawat ka. Walas pa dito tataw magdarambula. Malaan ka ang pati mga pagkikinig ka naman. Ay naman sa dito man pwede, dito pinsa mong ginarang. Mama sinalo sa Tris man tapos pasuli ka nga nung nanda. Alapag naman sa ito. Kaya pagpapunta sa mapas break, yung bula, una sa ano, bago pa magduwa. Matatagal pati dumalagan ng makaso. Inapatan yung 4 na, white rice. Tumantay naman. Inapatan yung 4. Inapatan yung 3. Dala magsudot, kaya mag-iisip magsudot talaga mababantayan ng Isang kadang tres kaya bayan na Kaya nabaho mo talaga ni Boboy si ano, Kamo. Ano ito? Nakano? mga proposal sa mga aguman sa duwa. Luwara pati dukawat ito. Okay ka magkaya, luwang lang nakulaka, may biglang pitik ka kasi ka. Ikabay kasi sa kastan. Kung sarap ako kaya, kung sa bawang bawang Sa kabiramasan din ng tagardakan bima. Daman pati nagsaraba. Ay ko nga si Pading Ricky, magkang nagbibito nga man. Pwede nga natusaga. Kaya tama ulit. Nagpwesto na. May tubig doon sa likod. Ano na? Eh, biglang nawala yung tao. Ano na lang to? Mahanap namin ng ganun kabigin na lang. Tubig Hit and run yung tirada. So, isa'y mahugas na rin. Batas. Buto yung tira. Siguro niya, malaman ko yung pilay. Nag-trap man sinda. Dahil man natatrap. Mabot. So yun guys, asa nandiyan nyo po yung panood ng Budol Fight. So bukas po ulit. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.